Hello everyone, welcome back to sa akin channel. And for today's video, I will be sharing with you bagong binili kong webcam for my desktop. Nabili ko siya sa Shopee ng sale. So, the original price niya talaga is 1,000 and above. So, nabili ko lang siya ng 600 plus. And to be honest guys, nung binili ko siya, nag-aalangan talaga ako kasi nga, alam mo na, baka kasi ma-scam tayo or baka hindi siya ganun kaganda or hindi siya ganun ka-worth it bilhin. Pero nag-rest ako and tinuloy ko talaga siya, pinursue ko, and nagbabasa naman ako ng review and marami naman reviews na okay yung product and worth it siya bilhin. So, pinush ko na talaga. So, nagkataon na nag-sale yung Shopee. So, binili ko talaga siya agad. So, anyway, ito siya. Guys. Full HD webcam. Hindi ko alam kung may brand siya or wala. Ito lang talaga yung pangalan niya. Pero nakalagay kasi dun sa Shopee is Anbiux. Anbiux yung brand. Brand ba yun yung pangalan? Ewan ko. So, nabili ko lang siya ng 649 pesos. And, easy to install lang siya guys. Ang nakalagay dito is USB plug and play, HD resolution, widescreen video, and built-in microphone. So, may kasama siyang manual. Yung laman niya guys, na-set up ko na sa computer. So, before ko ipakita sa inyo, tingnan muna natin yung manual niya. And, ito siya. So, webcam quick manual. Yung product details niya is ito. Yung pinaka-big, tawag dito, yung pinaka-manual niya. So, nakalagay dito is plug and play. So, very easy to install. And so, ipapakita ko na sa inyo yung pinaka-mismong webcam. Mas uso ngayon yung for work from home, for online class, for Zoom, yung mga ganon. So, kailangan mo talaga siya ng webcam. So, pag naghahanap ka talaga ng webcam na hindi yung kamahalan lang, afford mo talaga. So, masasuggest ko siya sa inyo kasi abangan niyo yung video ko guys. Sobrang worth it yung talaga niya, worth yung pagkakabili ko. Sabi ko nga, it's a good steal. So, ayun na nga, pakita ko na sa inyo yung webcam. Testing na natin siya guys. Ito siya guys. Ma-adjust mo siya dito. Tapos, depende yun sa preference ni guys kung saan nyo siya ilalagay. Sa akin kasi, since mahaba yung monitor ko or malaki yung monitor ko talaga, so dito ko siya nilalagay sa baba. So, ang ginagawa ko is ginaganyan ko lang siya. Ayan. So, pwede rin siya ilagay dito sa ibabaw. Ayan, dito. Wait lang. Mag-build naman siya guys eh. So, ayan. Pwede nyo siyang ilagay dyan. Ayan. So, pwede din dito sa baba. Ayan. So, okay. So, ito yung power on niya. Ayan. Yung power on niya, ito. Ito yung sa video. Tapos ito yung sa microphone. And sa lens niya. Okay, so lagay natin siya dyan. And ito-test natin siya. If gumagana ba talaga siya. Okay. So,
So, ito-test natin siya. Punta kayo sa Windows nyo, ng computer nyo. Tapos, click niyo yung camera. Sure! Yan. See? Napaka-clear niya, guys. Wait lang, naka-ring light kasi. Diba? Ang clear niya. So, ayun na guys. Yun na yung naging resulta ng pag-review natin sa webcam. So, sa mga tao na paplanong na bumili, so, I would suggest na yun na yung bilhin nyo guys. I will try to put the link down below para makita nyo. At kung sakali mang gusto nyo bumili. So, that's it. Thank you so much for watching. And sana nakakuha kayo ng ideas. And please don't forget to subscribe and click the notification bell down below para updated po kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. And don't forget to subscribe, guys. And I will see you in my next video. Goodbye everyone and keep safe.